Assalamualaikum. Ako po si Alia and welcome po sa aking channel. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang mga kagamitan sa kusina at ang mga inumin sa wikang Arabic. Umpisahan po natin sa kusina, yung lagi nating ginagamit araw-araw. Kusina, matbakh. Milaka, spoon, kutsara. Minsan tinatawag din nilang milaka kabira, tablespoon, kutsara na malaki. Ang tinutukoy nila yung tablespoon na ginagamit natin sa pagkain. Kabir, masculine form ng big, malaki. Kabira, feminine form ng big. Dahil ang milaka ay feminine form, ang adjective ay feminine form din. Kaya, milaka, kabira. Milaka, saghira, or milakat shay, teaspoon, kutsarita. Saghir, masculine form ng small, maliit. Saghira, feminine form ng small. Pero parehas po ito na milaka. Sinasabi ko lang po ito sa inyo dahil baka maririnig nyo ito, at least meron kayong idea kung ano ang tinutukoy nila. So ulitin ko, milaka, spoon, kutsara. Shauka, fork, tinidor. Ang tinik din po sa roast, ang tawag doon ay shauka. Shauka, fork, tinidor. Sahan or tabak, plate, plato. Minsan sinasabi din nila na tubak, so depende po kung saang bansa kayo, basta ang standard Arabic ay naintindihan po ng lahat. Kas, glass, baso. May diin po yung pagkabigkas niya dahil po yan sa hamza. So, kas, baso. Mikla, frying pan, kawali. Mikla, ibriko shay or ibrik. Ang ibig sabihin, tea kettle or kettle, ibrik. Thalajah, refrigerator. Thalajah. Sikin, masculine form. Pwede ring tawaging sikina, feminine form. Knife, kutsilyo. Sikin, sikina. Finjan, cup, mug, tasa. Meron ding tinatawag na finjan kahwa, coffee mug, tasang pangkape. At meron ding finjan shay, tea mug, tasang pangtsaa. So, finjan, tasa. Al-mashrubat, drinks, mga inumin. Ma or may, water, tubig. Pero sa ibang mga bansa po, minsan tinatawag nila itong muya, ma, maya at iba pa. Halib, milk, gatas. Halib. Shay, tea, tsaa. Kung gusto nyo pong sabihin na tea with milk, so shay bihalib. Shay, tea, tsaa. Kahwa, coffee, kape. Kung gusto nyo dagdagan ng gatas, sabihin nyo lang kahwa bihalib. Kahwa, coffee, halib, milk. So, kahwa bihalib. Asir, juice. Asir. Thallaj, ice, yellow. Muthallaj, ice, may yellow. I-review natin. Milaka, spoon, kutsara. Milaka. Shauka, fork, tinidor. Shauka. Sahan, or tabak, plate, plato. Sahan. Sikin or sikina, knife, kutsilyo. Sikin,
sikina. Mikla, frying pan, kawali. Mikla. Kas, glass, baso. Kas. Ma, may, water, tubig. Ma, may. Halib, milk, gatas. Halib. Kahwa, coffee, kape. Kahwa. Kapag coffee with milk, kahwa bihalib. Shai, tea, tsaa. Shai. Pagka tea with milk, shai bihalib. Asir, juice. Bibigyan ko po kayo ng idea kung ano ang inom sa Arabic. Shariba, he drank. Uminom siya. Past tense po ng inom. Shariba. Yashrabu, he drinks. Present tense or imperfect tense verb. So, he drinks. Kapag sasabihin mong, ako ay umiinom, pwede mong sabihin na, ana, ako, ashrabu, umiinom. Or ashrabu, ako ay umiinom. So, hanggang dito lang po muna ang pag-aaralan natin at hopefully po sa susunod ay madagdagan ang ating mga words na tatalakayin. Kung meron po kayong natutunan, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share at mag-subscribe po para po sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat sa panunood. Maasalamah!